Good news sa IFM News! Samantala sa ating good news naman po, isang Binmalenian wagi po bilang fourth runner-up sa Mr. Glam International 2024. Alamin po natin ang good news na yan kay Idol Maya. Pride ng Binmalay ang 23 anyos na si Raven Dave Cerezo na nagwagi bilang fourth runner-up sa Mr. Glam International 2024 na ginanap sa Manila. Ang naturang pageant ay nilahukan ng 25 contestants mula sa iba't ibang bansa. Tanging si Raven ang kinatawan ng Pilipinas sa naturang patimpalak na mula sa Barangay San Isidro Norte sa bayan. Ayon kay Raven, elementary pa lang siya ay sumabak na ito sa mga male pageant. Actually, during my elementary days po, nag-join na po ako ng pageant. Pero hindi ko po siya tinitikan na serious matter po. Nag-start na po siya maging serious nung first prestigious pageant ko po, which is yung Inong Binmalay po. Yun po. Si Raven ang reigning Mr. Binmalay nang maipanalo niya ito taong 2023 at ang Mr. Glam International naman ang kanyang unang international pageant. Trinay ko po sa international stage, which is yung Mr. Glam International, and represent ko po ang Philippines sa napanalo ko po yung fourth runner. Bagamat hindi naiuwi ang titulo bilang grand winner, naging maganda umano ang experience ni Raven sa pageant. Wagi naman ang Mr. Glam International 2024 na si Asi Asraf ng Thailand at mga runner-ups mula sa India, Australia at Vietnam. Super nag-enjoy po ako, and also, cherishable po yung moment kasi despite of the language barriers, things we know po na iba't ibang nationalities po yung mga nakasama ko. Nakapag-create po kami ng friendship and family within the organization. And the activities po is sobrang saya din po. And also the rehearsals, hindi po nararamdaman yung pagod kasi po yung saya po is nandun po. Like, nag-enjoy lang po talaga kami. Sa huli, nagpasalamat naman si Raven sa mga sumuporta sa kanya at patuloy na sinasamahan siya sa kanyang pageant journey. Ayun po, thank you so much po sa mga Binmalenians na sumuporta po sa akin during my final stage. Napakalaking tulong po ng kanilang prayers and support. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News! IFM News! IFM News!